mga kaibigan, kami po ay ano bibili natin? Di ba? Hawak ko sa'yo. Lumpia. Lumpiang Shanghai. Ngayon po wala kayong pera. Ambag-ambag kami. Sandaan ako. Andres. Mamaya po abangan nyo at madami yan. Kung sino pong papasok, tingin namin pang bili ng lumpiang Shanghai. Magabi pa yan. Bungit sila ako sa paano. Bigay ko pa sa inyo. Pagili ko yun. Buntis po si Ate Pani, yan po. Hindi totoo yan. Naglilinis. Bola lang yan. Ilang buwan na Ate Pani? 12 months. 12 months. Siya po ay 87 years old pero buntis po siya 12 months. Nakakaplo ka talaga ako. Anong pinaglihan mo Ate Pani? Handang manager, yan po ay maglalabas ng 20 pesos. No, parang awan nyo no? Oh, yan po, nagambag na po siya. Yan. Pagpalain ka sana ng Pag may Panginoon. matitirahan ng piyabo ka. Sabi nga po niya, share your blessing. Paano masabi? Paano masabi? Kulang pa yan. Kulang pa sa lahat po nakapasok. May ano po kami dito, ambagan. Isip po kami mga kaibigan ng aming lulutuin mamaya. Ayan. Hintay lang po tayo yung mga papasok dyan sa pintuan na yan. Hihingan po namin ng pambili ng lumpiang Shanghai daw. Lumpiang Shanghai. Shanghai. Lupang Shanghai. Kasi lupang Shanghai. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! 11 months, nagbuntis pa si Ate Pani. Sipin mo yun. Yan po si Ate Pani, oh. Buntis po yan. Kailan ang kabuhanan mo, Ate Pani? April 12. April 12. Sabay yan sa birthday mo na. Sabay po sa birthday niya. Himala po at niya pa po siya ng anak. Ayan po. 12 months, 87 years old. Hintay lang po tayo mga ilang minuto at may mga darating pa po. Ilan na yun, Ate Pani, na kolekta natin? 270. 1 kilong giniling. Ay, kalahating giniling. Tapos, Isang carrots. isang karot. At saka Saka, wrapper. yan, wrapper. Wrapper. Whopper, wrapper. Wrapper. Ay, wrapper. Tutuloy mo namin mamaya. Tagal naman nila, nakakainip na po. Ang tagal naman natin ng ano, dumami. Wala namang papasok dyan. Pasukin mo yung ano dyan para magkaipon tayo ng marami. Oh my God! Eh, si Kuya Elmer pala. Sige na, parang awan nyo na. Pasok na kayo. Sa dami natin mamaya, hintayin mo lang. At para tayo nangangati ba ng ibon. Yan, sa Tipani po. Malapit na po mga anak. Ito 7 years old, mga anak pa. Yan po ang himala, pero totoo po yan. What? Si Ate Net. Hello ka naman Ate Net. Shout out naman dyan. Pasukin nyo na yung mga nasa labas para makadami tayo. Ayan po. Papasok po si Bossing Jordan. Ayan po. Jet, may nasabihin ako. Hello ka muna. Shout out. May problema kami, Bossing. Hoy, ito lang ang problema. Ano po ka muna? Basta pira, pag-usapan kung ano mo. Oh, yan po ang aming Bossing. Sabi po, ano yung problema? Oh, Alam mo ba ang nasa harap mo kung ano yan? ano? Pera. Oh, pira. Oh. Ang problema, kulang pa ng pambili ng whopper, wrapper. Magkano ang rapper? Magkano ang wrapper, Ate Pani? Sobra-sobra ito ah. Yan po, yan. Yan bukan po sa kalooban niya. Yan natapos siya yung blessing. Oh. Eh bakit anong kulang ito? Paano eh? Paano eh? Anong kulang ito? Ha? Ha? Yan po si Kuya Kano. Yan. Oh. Yan, lalabas din po yan. Kuya Kano. Yan na, parang awa niyo, parang nakalasong pa, ano. Yan na, kahit magkano lang dyan, yan po, mga
mabait po yan. Oh. Naglabas na po. Bukas si Pinta pang ilalabas oh. Yan, si Pinta pa ba? Ilan. Wait a minute. Dami. Are you? Sige, yan. Maraming salamat po, Busing. Magkano kulang? Yan. Ginagawa pa yung dishwashing. Magkano kulang? 30. Tayo natin yung tatlo pa. Ang dami yan. Ang dami malulutot niyan. Yan po, nagbunot na po ang aming manager. Yan, 1,000 po ang binigay. Yan po, ang dami po. Ayan. Give him me. Yeah, boy. Pinagpapay ko yung ako. Sukli. Sige, shout out mo lang. Oh. Yan. Sa barya-barya pa. Sige, kuha ka po ng sukli. Ayos na. Sige po. Binigay ko ha. Okay, yan. Salamat po na. Shout out. Salamat po. Yan. Shoutout po sa inyo ha. Shout out po kay Sergeant Jordan. Mane, sabi ko sa iyo eh. Pane. Sige, pabibili na natin. Ikaw ka. Meron na yan. Meron na kami. Kumpleto na? Hindi totoo yan. Dito. Bola lang yan. Diyan, Para may surprise din. surprise lang wala. Ay, hindi. Wala naman ang ating body. Ang body ha. Ay, ano pala? Dali, naman ito. Yan, Ate Ali, oh. Libre na to siya, dali. Yan yan. Yun nga. Nagbigay na yan, nagbigay na yan. Kasi ano, Timildred. Wala pang binigay sa ating Mildred. Timildred. Yan. Saan mo na dito? Tayo nagbablog eh. Yan, nagbablog. Alang-alang sa sumpaan. Dito ka muna. Oh. Hindi, hindi. Free shout out ka. Yung shoutout ka. Shout out na! Sinano po yung ano namin, no? Shout out ka muna. Isitan ko po Oh, shout out po kahit sino. Shout out na. Dali na. Ayun, wala eh. Yan po ang aming busing. Yan, si Sergeant Aring po. Shout out naman, Jit. Jit, saglit lang. Ayun natin kami. Sabihin mo muna. Sabihin mo Shout out ka muna. muna. Shout out kay Sergeant Akyat Bundok. Oy! Dito. Salamin. Hoy! Stop! Stop! Why are you running? Why are you running?